Nangibabaw ang bayanihan sa Pilipinas sa kasagsagan ng Bagyong Paeng. Kabilang sa mga tumulong sa kanilang komunidad sa Aklan ay ang beauty queen at dating Pensacsila team member na si Cherry May Regalado. Kumustahin natin ang kanilang sitwasyon sa report ni Kay Asuncion. Kabilang ang lungsod ng Aklan sa mga nasa ilalim ng state of calamity sa Pilipinas dahil sa Bagyong Paeng. October 26 pa nang magsimula ang matinding pagbaha sa naturang lugar ayon kay former National Pensacsila athlete Cherry May Regalado na residente roon. Kaliwat ka ng tulong ang sigaw ng mga Aklanon sa ngayon kaya naman sumama na ang beauty queen na si Regalado sa mga sumasaklolo sa kanyang mga kababayan. Bilang isang radio reporter, namulat si Regalado sa estado ng kanilang lungsod na naging mitya ng kanyang pagtulong. Parang challenging welcome talaga sa akin to since I entered also the world of media and I've got the chance to cover yung nangyayari especially dito sa Aklan and during Typhoon Paeng. This is I guess the second time na bumahad dito sa Aklan, especially dito sa Katibo. Because the last time na binaka kami is during Typhoon Frank. And this is the second time wherein yung Kalibo is naabot ulit ng baha. And there are parts of Kalibo and Aklan na halos lagpas tao talaga yung baha. But this time is quite better kasi umaga siya dumating. I mean, hapon. So we were able to anticipate yung mangyayari. Kasama na tumulong ni Regalado ang mga nasa 10 kakampi niya noon sa Philippine team sa pagbabalot ng mga relief good. Ito ay sa gitna pa ng kanilang paghahanda para sa Batang Pinoy Finals at Women's Martial Arts Festival. Actually, andito yung ibang national team ng Philippine Pensacsila kasi we were having training together with them. So, this time, pinapos yung pag-training namin because kinonsider muna namin yung manpower na kailangan ngayon ng government namin to extend help to those affected areas. Dagdag pa ni Regalado, maging ang pinakamatandang tulay sa Kalibo na pinaniniwala ang longest concrete bridge sa bansa na itinayo pa bago ang World War II ay na-damage rin ng Bagyong Paeng. Nagkaroon po siya ng butas. It is because of the strong water current na tapos yung impact dun sa mga poste niya tsaka sa walls niya wherein kasi ang daming troso tsaka mga debris na tumatama dun sa bridge. So yung impact niya is the next day nagkaroon ng butas yung bridge. But the DPWH and the local government of Kalibo was able to fix it right away. Mahigit isang linggo mula ngayon, nakatakdang lumipad ang Philippine Pensacsila athletes para mag-ensayo sa Metro Manila bilang paghahanda sa 2nd Pensacsila World Pensacsila Beach Games na gaganapin sa Cebu sa Disyembre. Kay Asuncion, PTV Sports.